nag-drop sa presyohan ng gas. Kasi alam naman natin talaga na walang tigil ang pagsirit ng mga presyo. Siguro ang ating mga super ay talagang makaka-relate sila. Ihalimbawa ko lang ang presyo ng mantika. Isipin nyo, pumunta lang kayo sa palengke, ang ating budget talaga, malaki ang pinagkakaiba sa ngayon. Ang isang litro ng mantika, 86 na. Kaya, honestly talaga, nakakapag-isip tayo na parang ang lungkot naman. Ang ating mga tindahan, dahil sa sobrang taas ng mga bilihin, ay halos konti na rin ang ating kikitain kasi paano pa natin prepresyohan ang ating mga paninda dahil mahal na siya talaga. Isipin natin, mas malaki ang ating puhunan tapos ang ating tubo ay lalong lumiliit. So talaga parang nakakalungkot, di ba? Pero wala tayong magagawa kasi talaga, lalo sa ngayon, grabe na ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Kasi una siguro dyan na nakakaapekto ay ang pagtaas ng gasolina. Yun na nga mga friendship. Tulad ng sinasabi ko, ang presyo ng bigas medyo tumaas. Pero sa aming tindahan ay hindi kami nagtataas talaga sa tingin. Yun pa rin kahit tumaas na ng konti. Sa tingin na lang kami, mabawi. Kasi iba naman talaga ang kita kapag ang presyo mo ng bigas kaysa sa persa ko. Sa tingin, medyo mas malaki ng konti dahil sa isang kilo ay tumutubo tayo, halimbawa, yung ibang klase ng bigas, mayroong kaming patong dyan na 5 piso. So, iba-iba ang aming patong. Pero dahil ang presyo talaga ngayon, ewan ko lang talaga, sobra na ang pagtaas. So, teka lang mga friendship, ang aking ipapakita sa inyo ay ang presyo talaga ng aming mga bigas ay hindi pa siya nagbabago sa tingi naming presyohan. Halimbawa, itong jasmine. Yan ay 46 pa talaga yan. Yan. Itong mga sako na to ay kung ano ang tatak ng sako, siya rin ang laman niya ng bigas. Tapos, ito rin na Coco Pandan. Kasi yun yung mga bigas ngayon talaga ang mabibenta. So, sa tingi ay hindi kami niyan nagtataas, yun pa rin yan. Tapos, etong Coco Melon. Yan. Tsaka yung Tanglad. Yun yung mga tatak ng sako ng bigas ngayon. Yun yung mabibenta. Tapos, yung Super Angelica. So, yun pa rin ang aming mga presyo na yan. Hindi kami nagbabago ng mga presyo. Kasi kung babaguhin pa natin ang presyo natin, kawawa naman ang ating mga suki, diba? O, lalo na sa panahon ngayon, grabe na ang mahal. Kaya hindi na kami nagtataas talaga ng aming presyo sa aming mga bigas nang sobra na ang dagdag ng price. So, mapapansin nyo, mga friendship, kapag tayo ay mamalingki, halos lahat na ng mga pangkaraniwan nating mga kailangan sa araw-araw ay grabe ang taas. Ihalimbawa ko lang, yung tuyo ngayon, mahal na rin kasi madalas kami bumibili ng tuyo, kaya wala na talaga tayong mapupuntahan kasi mahal na talaga siya. So, ang atin na lang magagawa ay
So, pertipid, ganun na lang. Oh, yung may mga titipi rin, paano yung wala? Yun, kawawa. Kaya, nahihirapan talaga ang ating mga suki, ang ating mga friendship ngayon sa sobrang taas ng mga bilihin. Sana man lang yung mga pangunahing bilihin natin ay wag naman sobrang taas. Pero wala talaga tayong magawa. Ganun na siguro ang trend ngayon, pataas lang. Ang katulad lang sa atin ng mga maliliit lang, yung mga ika nga pangkaraniwan lang sa atin na tao, yun talaga ang nahihirapan sa sobrang mahal ng mga bilihin. Kaya sana ang ating presyo ay medyo bumaba naman, lalo na marami sa ating walang trabaho. So paano na yan? Di lalong mahirap. So yun lang mga friendship, ang aking update sa inyo ngayon. Ang presyo ng ating bigas ay hindi tayo nagtataas ng ating presyo sa mga tingi. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat.